Ayan, tinopak na naman ako. Joke lang. Ayan, unang-una po sa lahat, salamat po sa Panginoon. Siyempre, Freaky Rap nga po pala, Pangasinan Provincial Council, Alpacaparo, Bugalyon Council, Lingayen Council, um, AKP LNU Alpha Sigma. Ayan. Kumusta po kayong lahat? Binabati ko po ng happy 47th ang lahat ng Alpacaparo sa buong mundo, mga kapatid. Ayan. Live na live po tayo pero wala akong viewers. Ganyan ako, ayan, mabiview naman nila to mamaya. So, ayan, actually may hinanda akong awitin. May ginawa po kasi akong bagong rap pero sa sobrang dami po ng ginagawa ko po, hindi ko siya natapos. So, ayun, still may mga kanta pa po ako online. Salamat po sa mga sumusuporta. Sa lahat po, kahit hindi po miyembro ng Alpacaparo ay nakikita ko marami tayong mga kaibigan dyan sa labas, galing sa ibang grupo. At patuloy po silang nakikinig at sumusuporta sa mga awitin ko po. Ayan, mga kapatid, happy 47th anniversary. Yay! Ayan. Happy 47th anniversary. Ito yung music video ko. Live stream ko ngayon ito ng live. Lalagay ko rin naman po sa description yung mismong link po ng music video na ito. Featuring Brad Chen. And this is produced by Jason Halfway House, syempre. Solid Halfway House. Ay, grabe. Ayan. Happy 47 po. Sana yung mga ibang brads and sis na makakapanood po nito ay maging masaya po kayo. Maging maayos po tayong lahat po ng buong sambayan ng Pilipino. Sa mga tao sa buong mundo kasi meron tayong pandemic na tinatawag. So kailangan, ayun, palagi po tayong mag-ingat. Ingatan po natin ang ating kalusugan. Ayan. Sana maayos tong audio ko ngayon. Okay, so play ko lang po ito. Alright. Live na live tayo sa YouTube and it's powered by StreamYard. Ayan. StreamYard. Okay, let's do this mga kapatid. Let's party. Let's party. Teka. Sana nga ba? Live na live. Okay, so Acro Party featuring Jenna. Produced by Jason Halfway House. Okay, try natin to. Yan, at na-shoot ito sa Buddha Resort. Nakakamiss mag-party.
AKB. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Huwag na makiya tayo, sabay-sabay, itaas ang kamay at iwagay-way. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Huwag na makiya tayo, sabay-sabay, itaas ang kamay at iwagay-way. Lahat mag-ingay, prikirap ang sanay. Sabay sa malmalit na bimakamay, ikaway. Dragon na kumahataw, tignan nyo kami. Parang bulalakaw, tingalakin kami. Tinitingala, siyempre nasa saas. Wala kami kalaban, wala ring aatras. Ano ba ang palabas? Akro ang nasa saas, magkakasama kami. Mula loob hanggang labas. Halina sumabay, itaas iyong kamay. Sa trip namin ito, dapat ka lang sumakay. Huwag ka nang mag-anilangan, magdamag ang kasiyahan. Kasama sexy ladies, tayo'y maglalasiyan sa kaluwaman kung sa kanan. Bibig nagtitimutan, basta full na lang. Sumabay sa aming ingatan ng buong Pangasinan. Pwede sa amin sumabay, kinapritulap kami ang mag-iingay. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Huwag na makiya tayo, sabay-sabay, itaas ang kamay at iwagay-way. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Huwag na makiya tayo, sabay-sabay, itaas ang kamay at iwagay-way. Kapit mo kayo, huwag na huwag kang hinito. Kailangan lahat nakaupo, nakatayo. Ipakita mo na kayang-kaya mo. Nasa trip natin ito, walang pipigil sa iyo. Kaya ito, duwang ngalawan kahit di nagpapawisan. Walang pakialamanan, kung may simple lamang. Pag hawak ko ang mic, lahat sila nag-aabang. Everybody select, hindi na ang balakan. Sa lahat ng kapatid, itaas na ang baso. Kamay sa lahat ng mga akro. Proud sa pinibaso, walang nakasugaso. Ay pakaparod sa mga tao. Hindi mapipigilan, ako'y sa lalamunan. Ibubuga lahat, itataboy ang kahayupan. Lahat ng aming tropa maglasing hanggang umaga. Party-party ang lahat, wala kaming problema. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Huwag na makiya tayo, sabay-sabay, itaas ang kamay at iwagay-way. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Huwag na makiya tayo, sabay-sabay, itaas ang kamay at iwagay-way. AKB, AKB, Lahat ng akro, itaas ang kamay. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Huwag na makiya tayo, sabay-sabay, itaas ang kamay at iwagay-way. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Lahat ng akro, itaas ang kamay. Huwag na makiya tayo, sabay-sabay, itaas ang kamay at iwagay-way. AKB, AKB, So, ayan mga kapatid. Ayan, live na live, Freaky Rap, di ba? Live na live po mga kapatid. Ayan. Halfway House, Pangasinan Provincial Council. Yeah. So, yung mga music video pa na ginagawa ko, bali, collection pa ng mga video clips kung saan, ayan, kung saan may mga kapatid na nakakasama ako, gano'n. Ayan. Ayan yung panahon na, anong year yan? 2000, kalimutan ko, anong year yun? Anong year nga ba ito? So, na 2015, ayan, meron siyang 275 and 838 views. Ayan. So, ayan. 2,075 and 838 views. Ayan. Salamat sa mga viewers. Ayan. Sa mga nanood. Diba? Salamat sa suporta. And, ayan, ilalagay ko po yung description po nito.
Okay, what's next? Teka, meron akong ibang version nito. Alright, hanap po tayo. Acro Party. Ayan, so ito yung official audio ng... Ang title po nito, Acro Party 1973. Wala po siyang music video. Ito po ay na-release noong August 4, 2019. So before, last year, ginawa po namin ito. Na-release po siya. August 4. Lalong dumadami, maraming sumasali sa mahal ng kapatirang tumutulong sa kalye sa mga nangangailangan sa nasasakupan ng magkaparo ang mga nakapatiran Luzon, Visayas, Mindanao sa buong mundo ako ang isigaw ng kapatid itutulong-tulong sama-sama ang lahat nagpapulong-pulong nangungulit-ulit ang makulit na kapatid ulit-ulit puro saya ligayang hatid para sa mahabang buhay kung tunay subok tibay kaya halina makisayaw walang titigil iwag sa negatibo ako ang susupil kasama nyo kami kahit saan mundako ganyan kami dito kami sa lahat ng ako itaas ang kamay itaas ang kamay itaas ang kamay lahat ng ako itaas ang kamay itaas ang kamay iwagay-wagay lahat ng ako itaas ang kamay itaas ang kamay itaas ang kamay lahat ng ako itaas ang kamay itaas ang kamay at iwagay-wagay okay ka lang ba? Tawagin ang lahat tayo ay bilang mga ate at kapatid ko na babae saan na ba kayo? Tara na sa Acro Party dito tayo, sagot ko na ang kwento ganyan talaga magkapatid mo ang kasalo walang upay na kawalan at aksiyahan halit sa bawat isa ang kabutihan ulit-ulit ang makulit na kapatid uulitin ko puro saya ligayang mabay para sa mahabang buhay Acrong tunay subok ang tibay tuloy-tuloy tayo lalong patatag lalo malakas ang dragon at kalasan walang Canada, Japan, Kuwait, Qatar hanggang Amerika Acro ng mamayabang lahat ng Acro itaas ang kamay itaas ang kamay itaas ang kamay lahat ng Acro itaas ang kamay itaas ang kamay at iwagay-wagay lahat ng Acro itaas ang kamay itaas ang kamay itaas ang kamay lahat ng Acro itaas ang kamay itaas ang kamay at iwagay-wagay lahat ng Acro itaas ang kamay itaas ang kamay itaas ang kamay lahat ng Acro itaas ang kamay itaas ang kamay at iwagay-wagay lahat ng Acro itaas ang kamay itaas ang kamay itaas ang kamay lahat ng Acro itaas ang kamay itaas ang kamay at iwagay-wagay So, ayun. Ayan. Acro Party 1973. Ayan. So, isang taon na rin po yun. And, okay, teka lang po. Okay. Ito ay, sinong nag-remix nito? So, Acro Party 2 ni-remix po nila. And, Personal Hype Mix. Ayan, thank you sa nag-remix. Ayan. Put your hands in the air. Alright. Put your hands in the air. Everybody just clap your hands. Put your hands like you just don't care. Put your hands in the air. All the ladies in the house, put your hands up. Put your hands in the air. Everybody just clap your hands. Put your hands like you just don't care.
Para po sa lahat, ate, kuya, kapatid, sabay na abutin ang pangarap at matipag. Anak, Sa mga tinuloy ng sorority at pride. para po sa lahat, ate, kuya, kapatid, sabay na abutin ang pangarap at matipag. o sa lahat, ama, ina, anak. Sa mga seniority ng sorority at pride, di na katulad dati, nagbago na lahat. Pumatag ang kapatiran sa puso tumatak. Dating mga tambay, laging laman ng kalye. Nag-aral na mabuti, guro na ang estudyante. Every party to the max, walang paligo-ligo. Every party croak, sa mo simoy, amoy. Bulaklak ng sampagita, mabango ang pangalan kahit saan mang eskinita. Tara na, let's party! Inuman tulad ng dati. Pero hinihingi na. At si ate. Pagkatapos mo sa kain-kain, Alam ko ba? Saya-saya, tapos problema tayo manalo mo, kapatid, katropa. Magkakasama sa hirap at ginhawa. Itaas mo kapatid, para po sa lahat, ate, kuya, kapatid, sabay na abutin ang pangarap at matid. Para po sa lahat, ama, ina, anak, sa mga seniority ng Sorority at pride. Para po sa lahat, ate, kuya, kapatid, sabay na abutin ang pangarap at matid. Para to sa lahat, ama, ina, anak. Sa mga seniority ng sorority at pride. Para po sa lahat ng kapatid, Katropa. nakakainuman ng hatid, katropa. Tapos na ang ulos, ubos na ang ubos ko. At nagliliyap pa rin hanggang magpatuo sa mga hamon sa buhay. Buhay. Lahat ng negatibo ibabaon ngayon sa hukay. Taon-taon gaganapin, ating lalasapin. Birthday ko, Ang birthday mo na rin. maraming mga vlogs, kapatid ng babae. Tulong-tulong umasenso, kumari at kumpare. Palagi na sa tama, iwas ko ang mali. Kung lagi merong tama, iwas ka sa mali. Kaya patuloy pa rin, mahabang buhay. Buong mundo, croaks na kulay. Masustansya kahit tawagin mo na kulay. Kaya pala ako binibigyan ng tugay. Sa lahat, ate, kuya, kapatid, sabay na abutin mga pangarap at matid. Para po sa lahat, ama, ina, anak, sa mga seniority ng sorority at pride. Para po sa lahat, ate, kuya, kapatid, sabay na abutin mga pangarap at matid. Para po sa lahat, ama, ina, anak, sa mga seniority ng sorority at pride. AKB. AKB. Galing nang nag-remix na to. Lahat ng ako, itaas ang kamay. Lahat ng ako, itaas ang kamay. Sa mga pangarap tayo ay sabay. Itaas ang kamay at iwagay-way. Lahat ng ako, itaas ang kamay. Lahat ng ako, itaas ang kamay. Sa mga pangarap tayo ay sabay. Itaas ang kamay at iwagay-way. Put your hands in the air. Who that? All the ladies in the house, put your hands up. Put your hands in the air. Everybody just clap your hands. Wave your hands like you just don't care. Put your hands in the air. Who that? All the ladies in the house, put your hands up. Put your hands in the air. Everybody just clap your hands. Wave your hands like you just don't care. Okay, ayun. So, Acro Party 2. Ayan. So, ito yung official audio po niya. Acro Party 2. Ayan. Ayan, please, ano rin po, subscribe din po kayo sa aking YouTube channel, Freaky Rap TV. Ayan, meron akong 279 subscribers. Ayan, maraming salamat po. Ayan, sana po ay magpatuloy pa. Ayan. Level up to college grad with Galing, AMA galing. Online Education. Based on studies, college graduates earn more. Level up to college Yes, grad level and up. a better life with AMA Online Education. Ayan, may patalistas tayo. Okay, okay. So ito yung kanina. Ano po ito sa Acro Party 2 sa aking sa pangalawang album. Pangalawang solo album na Abot Hanggang Langit. Ayan, kasama po itong kantang Sa lahat, ate,
ate, kuya, kapatid, sabay na naabutin mga pangarap at batid. Para po sa lahat, ama, ina, anak, sa mga seniority ng sorority at frat. Para po sa lahat, ate, kuya, kapatid, sabay na naabutin mga pangarap at batid. Para po sa lahat, ama, ina, anak, sa mga seniority ng sorority at frat. Di na katulad dati, nagbago na lahat. Tumatag ang kapatiran sa puso tumatak. Dating mga tambay, laging laman ng kaya. Nag-aral ng mabuti, guro laki, estudyante. May party to the max, walang paligoy-ligoy. May party croak, sabi mo simoy, amoy. Bulaklak ng sampagita, mabango ang pangalan kahit saan makikita. Tara na, let's party. Inuman tulad ng dati, kasama si kuya at si ate. Pagkatapos magkakain ng mga bata sa kalye. Masarap, masaya, patapos na ang plena, lalo na kasama mo, kapatid, katropa. Magkakasama sa akin, pero pag-inawa. Itaas mo, kapatid, para po sa lahat, ate, kuya, kapatid, sabay na naabutin mga pangarap at batid. Para po sa lahat, ama, ina, anak, sa mga seniority ng sorority at frat. Para po sa lahat, ate, kuya, kapatid, sabay na naabutin mga pangarap at batid. Para po sa lahat, ama, ina, anak, sa mga seniority ng sorority at frat. Para po sa lahat ng kapatid, katropa, kabarkada, kainuman ng hatid, kakosa. Tapos na ang ulos, ubos na ang ubos, croaks na diliyap pa rin hanggang may patuos sa mga hamon sa buhay. Lahat ng negatibo ipapauli yung sa hukay. Taon-taon gaganapin, ating lalasapin. Birthday ko, parang birthday mo na rin. Maraming mga vlogs, kapatid na babae, tulong-tulong umasenso, kumari at kumpare. Palagi na sa tama, iwas to ang mali. Kung lagi merong tama, iwas ka sa mali. Kaya patuloy pa rin, mahabang buhay. Buong mundo, croaks, makulay. Masustansya kahit tawagin mo na gulay. Kaya pala ako binibigyan ng pugay. Para po sa lahat, ate, kuya, kapatid, sabay na abutin mga pangarap at batid. Para po sa lahat, ama, ina, anak, sa mga seniority ng sorority at frat. Para po sa lahat, ate, kuya, kapatid, sabay na abutin mga pangarap at batid. Para po sa lahat, ama, ina, anak, sa mga seniority ng sorority at frat. AKB, AK, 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 AKB. Lahat ng ako, itaas ang kamay. Lahat ng ako, itaas ang kamay. Sa mga pangarap tayo ay masabay. Itaas ang kamay at iwagay-way. Lahat ng ako, itaas ang kamay. Lahat ng ako, itaas ang kamay. Sa mga pangarap tayo ay masabay. Itaas ang kamay at iwagay-way. Yes, yo, I'm back. Ayan, so what's next? Maraming salamat sa The red taga-subaybay. everything for Ayan. me. So, ito ba yung isang video ko? Yung lumang video ko ng Acro Party. Shoutouts to Brad MC Einstein. Brad po natin yan sa XB. Ayan. Oops, teka lang. Pakinggan nyo na lang po ito. Or panoorin nyo na lang po ito. Please search po ang Titig, MC Einstein. Ayan. Brad po natin yan si Einstein. Ayan, hanap muna ako ng Acro Party or Acro Rap na ginawa po natin noon. Ayan. Ito umabot to ng 11 years ago, umabot to ng 1 million. Okay Acro Rap 4, so ito yung pang-apat. Acro Rap 1, ayun, ako din nung nag-uumpisa pa lang ako mag-rap. Ayan, so nakakatuwa naman. Nag-uumpisa pa lang mag-rap. Diba? Umabot to ng 1 million views. Pero hindi ako ang nag-upload Oo, may ibang nag-upload. Ayan. So, let's try, pakinggan natin.
gumagamit ako ng mga sample beats noon. Pwede kaya ito na mapi-play? Try natin ng konti. Kasi Party Like a Rockstar yung ano niya eh. Yung Party Like a Rockstar. Pwede nyo po siyang i-search na lang po. Search na lang po tong Acro Rock 4, dalawang nagbabagang dragon. Ayan. And ano pa ba? Puro download beats kasi yung mga, nung nag-uumpisa ako, gumagamit ako ng mga download beats. Ayan. So, nung nakasama ko na si Jason Huff, ayan, nagkaroon ako ng, tinulungan ako ng tao. Binigyan niya ako ng beats. Ayan. May tumatawag. Teka lang. Teka lang po. Ayun si Brad Emong po pala yung tumawag. Ayun. Happy anniversary. Happy 47th anniversary Alpaca Paro. At the same time, birthday po niya. Kaya tinatawagan ako. And puntahan ko po sila ngayon. At maraming salamat po sa mga kapatid na manonood pa lang. Ayan. Oh. Ayan, abot na ako ng 30 minutes. Please, hit like and subscribe ng live ko. Ayan. Sa susunod, pwede po tayong mag-collab na mag-stream po dito. Ayan, basta online po kayo, syempre. Ayan. So, sa susunod po ulit at bumabati po ako ulit ng happy 47th anniversary sa Alpaca para sa buong mundo. Long live po mga kapatid, habang buhay. And Rick Rap signing out. Hit like, share, and subscribe. Napro.